Hey, what's up mga boss? Hindi pa rin ba dumadating ang physical PIN galing sa Google AdSense? Pues kailangan na natin gamitin ang manual PIN verification bago pa maubos ang time limit at hindi na tayo mabigyan ng displaying ads na katulad nito. So paano nga ba gawin ang manual PIN verification? Una, kailangan nakapasok na kayo sa Google AdSense account nyo. Pagkatapos, i-click ang triple dot na makikita sa verify your billing address at i-click ang help. Mapupunta na tayo sa address verification PIN overview. Scroll lang natin pababa hanggang makita natin ang having problems with your PIN. Ang importante dito, bago gumana ang manual PIN verification, kailangan ay nakapag-request na tayo ng maximum PIN, which is 4 beses ng pag-request ng PIN. If na-fulfill na natin ang maximum request ng PIN, click na natin ang PIN troubleshooter. Sa PIN troubleshooter, i-confirm lang yung email na gamit natin sa AdSense. I-click mo ng yes. Pagkatapos, have you received your physical PIN? No? Then continue. Nakikita ni Google AdSense na nakapag-request na tayo ng 4 na beses. So i-click na natin ang contact form. Sa page na to, kailangan alam na natin ang name na nakalagay sa AdSense account natin at ang AdSense Publisher ID. Madali lang hanapin ang Publisher ID sa Google AdSense account. Kailangan mo na lang i-copy-paste para hindi ka magkamali na katulad nito. Punta tayo sa ID na i-upload natin. So may instruction na kung ano ang kailangan na ID. Ang goal lang dito ni AdSense ay ma-confirm na ang address na nakalagay sa AdSense account mo at ang address na nakalagay sa ID mo ay magkapareho. Kung pareho yung address na nasa account mo at ng ID na i-upload mo, hindi ka magkakaproblema. Kung mapapansin nyo, 2 picture ang in-upload ko kasi ang address na nakalagay sa ID ko ay nasa likod ng ID. So kailangan ko mapakita sa kanila ang address ko sa pamamagitan ng pag-upload ng back-to-back. Na-click na natin ang submit. So ang next na nagagawin natin ay i-check ang email address natin na nakakonekta sa Google AdSense since your email has been sent na daw. Okay, nakita na natin sa email na mayroong ng email si AdSense. So, sinabi lang dito na thank you for contacting the AdSense support. So, hindi ito yung email na inaasahan natin. So, i-click natin ang back. Baka meron. At ayun na nga, merong bagong email ulit si AdSense account. Si AdSense. So, i-click natin. Thanks for sending your proof of identity. I am happy to let you know that this fulfills the address verification requirements for AdSense. At ayun na nga, at last, na-confirm na po ni AdSense yung ating email, yung ating billing address. So successful po yung ginawa nating manual verification. So para ma-check natin kung successful na nga, since nakapag-email na si AdSense, punta na tayo ngayon or login tayo sa AdSense account natin. Okay, nandito na sa home at medyo may pinagbago po sa ating interface. At nagkaroon po ng connect your sites to AdSense kung mapapansin nyo. So kung nakita nyo na kung magkapareho tayo ng interface sa home ng Google AdSense, wala na pong problema. Confirm na po na na-verify ang ating manual PIN. Yung nakikita nyong connect to sites ay para lang po yan sa mga mayroong websites na vlog. Since tayo naman po ay YouTube content creator, di na po applicable sa atin yan. At dito na po nagtatapos ang ating paano ang manual verification PIN segment. So salamat po sa mga nakinig at nanood ng ating video. Sa uulitin po. Salamat mga boss. Update
Update mga boss, nakakuha na po ako ng unang sweldo ko sa YouTube. Direktang pumasok sa Metrobank debit card ko. At ang sweldo ay konti lang naman. Maraming salamat mga boss sa suporta. Maraming salamat. Peace out.